pinakamamahal na Panginoong Jesus. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, tayo magsisimula na po, kahit ang lahat po ay magsipaghanda. Amen? Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po magsipasok sa loob upang atin na pong masimulan mga minamahal ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? At bago pong lahat mga minamahal, ating pong pinapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen? Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, mapagpalang hapon po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagbati po ng magandang hapon sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Willie Estrada Almera. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almera, ating pong beloved Mama Dear, maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law, to the whole beloved Almera family, maging sa ating mga beloved elders, praise the Lord, ating mga beloved instrumentalists, beloved choir, mga beloved, ating pong beloved pastoral worker, amen. Sa pangasiwa po ng ating mong beloved ordained preacher, Koy Boborn, amen. Katuwang po ating mong beloved sister Ate Vaitier, maging sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming, maging sa ating pong mga YouTube channel, amen. At sa ating pong mga minamahal na magbisita, na welcome po kayo sa ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pero the end time prophet of our loving God. Amen. Kabalikan po, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almera, ating pong beloved Mama Dear, at mga beloved children. Amen. Purihin po ang ating pong pinakamalapeng Diyos. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, ating pong midweek service. Amen. Tayo pinagpala ng ating pong pinakamalapeng Diyos sapagkat tayo po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito. Amen. Ating dakilang Diyos, mga minamahal, napakabuti. Amen. Napakabait, mga minamahal. Amen. Sapagkat patuloy po tayo mga minamahal, binibigyan ng dakilang pagkakataon, privilege, amen, na tayo po ay malaya na kapagpupuri sa Kanya, mga minamahal, amen. Sinasabi po, mga minamahal, amen, ang aklat po ng 1, Kabanata 4, Talata 24, ang Diyos ay Espiritu at ang sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan. Amen. Sa 23, tatapat dumarating ang oras at ngayon nga, nasasambi ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Amen? Tayo po'y pinagpala na ating pong pinakamamahal na Panginoon sapagkat tayo po ay pinili. Amen? Pinili sa lahat, mga minamahal. Amen? Sa lahat, mga minamahal, sa dinami-dami ng tao sa buong mundo, isa tayo sa pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Isa sa pinagpala. Amen? Tayo pinagpala sa lahat ng mga pinagpala sapagkat hindi lahat, mga minamahal, hindi lahat ay binibigyan ng dakilang pagkakataon, gaya ng pagkakataon, privilege na ipinagkaloob sa atin, mga minamahal. Kaya sinasabi po, mga minamahal, amen, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong kapangalan o kataas-taasan. Amen? Tayo po'y patuloy na magpapasalamat, mga minamahal. Amen? Sapagkat hindi natin kayang bayaran, mga minamahal, ang kabutihan. Amen? Yung tayo po ay pinili, ginawang tagapagmana ng buhay na walang hanggan, mga minamahal, wala tayong maigaganti sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sinasabi na aklat po ng awit 92:1, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan. Amen? Kasabay sa pagpili sa atin na ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen? Yung ating mga karamdaman, gumaling sa pangalan ni Jesus, amen? Ating mga problema, nilutas, amen? Yung ating mga pagsubok sa buhay, mga minamahal, amen? Yan po ay talagang binigyan, mga minamahal, ng kasagutan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Ating mga wasak na tahanan, muling binuo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kaya sabi nga po, ano ang ating maibabayad
sa kabutihan ng ating pong pinakamamalapayang Diyos. Ano ang ating maigaganti? Amen? Isa lamang ang nais ng ating dakilang Diyos na tayo po ay patuloy na magpapasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? At umawit na mapapuri. Amen? At sinasabi po Hebreo 10:25 na huwag nating pabayaan ang ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Sa ating pagpapasalamat sa ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen? Lahat ng banal na kalooban ng ating dakilang Diyos. Amen. Katulad ng huwag pababayaan ang pagkakatipon ng mga banal. Yan po ay ating susundin. Amen. Nasa tuwing araw ng pananambahan, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal, huwag po nating pabayaan. Huwag po tayong a-absent, mga minamahal. Amen. Sapagkat ito lamang ang tanging magagawa, mga minamahal, natin sa kabutihan ng ating dakilang Diyos na ating ipagtrabaho ng may takot at panginginig yung ating kaligtasan. Yan ang nais ng ating dakilang Diyos. Amen? At ang una po nating isasagawa ay ang magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Tayo pagpupuri ng makalangit na papuri, mga minamahal. Amen? Tayo po binigyan ng kumpletong sangkap, mga minamahal. Amen? May bibig upang gamitin sa pag-awit, mga kamay sa pagpalakpak, mga minamahal, amen? Yung ating katawan, mga minamahal, yung ating mga paa, iindak natin, tayo sumayaw na makalangit na sayaw, mga minamahal. Kung sabi nga po sa sobrang kagalakan, sa pagpupuri, tayo po ay gagamitin po natin yung ating paa sa pagtalon, amen? Ito po ay maggagaling sa ating mga puso. Amen. Ito po ay maggagaling sa ating puso, bukal sa loob na pagpupuri. May kagalakan, hindi po napipilitan lamang, mga minamahal. Sapagkat ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, nasabi ng banal na kasulatan, nananahan sa pagpupuri ng kanyang mga anak. Kaya nga sa langit, mga minamahal, ang mga anghel, ang mga nakatira sa langit, laging nagpupuri, mga minamahal. Walang humpay, hindi tumitigil sa pagpupuri, mga minamahal. Kaya dito po, mga minamahal, sa lupa, tinuturuan na tayo kung paano magpuri, mga minamahal. Amen? Kaya sa ating pagpupuri, mga minamahal, pupuri natin ating dakilang Diyos ng buong lakas, ng buong puso, ng buong kaluluwa. Sapagkat sa pagpupuri, sinasabi nga po, may tagumpay, mga minamahal. Amen? Kapag yung ating pagpupuri nakaabot sa trono ng biyaya sa kalangitan, ating dakilang Diyos nalugod, kanyang ibubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, ang lahat po ay nihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo at sama-sama po tayong dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang patnubay at paggabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin ang mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang aming pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, kami po, o mahal na Panginoon Jesus, hallelujah, ay patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin na kami po ay malay nakapagpupuri sa iyo, sumasamba sa Espiritu at katotohanan. Kami po ay, hallelujah, dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, humihingi na yung kahabagan, mahal na Panginoon Jesus, kahabagan mo po kami at patawarin sa lahat po ng aming pagkukulang, ugasan mo po kami, linisin ng iyong banal na dugo magus sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin namin pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pahabain pa po ang kanilang buhay, pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan ng malapayang Jesus. Langisan mo po ang bawat yugto ng aming pananambahan sa araw nito, mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patotoo na ihahayag na yung mga pinagpalang mga anak, sa mga papuring awitin, alay sa iyo, mga pinagpalang mga awit mula sa kupunan po ng Jesus Finest Generation Choir, sa aming pagbibigyan namin kasampung bahagi, tandog susi ng pagpapala, bagay sa aming special offerings, at higit sa lahat sa iyong banal na salita, na dadalhin na aming pinagpalang mangaral sa araw nito. Sa amin po mga minamahal na kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, malapayang Jesus, para tingin mo po sila ng maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasahe, kanilang sasakyan. At aming hinihiling, malapayang Jesus, ang iyong paghiro sa aming kalagitnaan, iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapayang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan. At sa makapangyarang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalaya,
lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po ay magpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At ating pong ibinibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Joshua Villaruz upang tayo po ipangunahan sa ating mga joyful songs. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, ating beloved brother Alvil Reyes sa panguna, sa ating MC at bago tayo magpatuloy sa pagpupuri sa ating pinakamamahal pansu sa kabahintutan lamang ng ating beloved ordained preacher ang pinapabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba at pagpaparangali para lamang sa ating pinakamamahal na pansu sa ating dakilang Diyos na buhay na aking pinapabot ang aking dobling paggalang sa ating minamahal ginagaling bahilista, Will this Strad Almeida, and the prophet of our loving and living God, at sa mga hindi malilimutang turo at mga aral ng ating beloved Mama Dear, ating beloved Assistant Pastor Lina Almeida, and our beloved children, grandchildren, to sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders na pinangasiwaan ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Years, sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Vines, at sa inyo mga minamahal na kapatiran, mga datihan, magabuguhan, mga isa inyong mga Facebook and live stream, YouTube live stream viewers patuloy na nanonood sa gawain ng ating dakilang Diyos. Mapagpalang hapon sa ating lahat at sa oras nito, mga minamahal, tayo ay sama-samang pupuri sa ating pinakamamahal Pensus. Bago tayo umawit ng mga joyful songs, tayo muna umawit ng isang malumanin awitin. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Sa umagang pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan, katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Di ako magsasawa, purihin ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging kong awitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Sa umaga, pagkagising, ngalan mo'y pupurihin. Puso ko'y laging may awit para sa'yo. Lagi kong nararanasan ang katapatan mo walang hanggan. Pag-ibig mo'y laging sariwa sa araw-araw. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus, purihin ka. Hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Lagi kong
ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, hindi ako magsasawang awitan ka. Buong puso't lakas, minamahal kita. Laging kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka, laging kong aawitin ang pag-ibig mo sa'kin, Panginoong Jesus. Purihin ka. Praise the Lord. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Oh, call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. Call on the Lord while He may be found. Call on the Lord while He's near. Oh, call on the Lord while He may be found. He wipe away all tears. As I walk along, I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Praise the Lord. Hallelujah. Just keep trusting my Lord as I walk along. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Those storm clouds darken the sky over the heavenly train. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan. Kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Glory, hallelujah. Panaligan siya, kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man o magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Sa aking kahinaan,
palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilag. O Jesus, dalangin ko. Oh, praise the Lord, hallelujah. Sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo sa aking kahinaan. O palakasin mong tunay. Puso'y may kapayapaan pag ikaw ang laging kaakbay. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo ang buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawag. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilag. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo ang aking buhay, O Kristo. Ilaan sa banal na gawain mo nang ako ay malayo pa sa'yo. Hindi alam kung saan ang tungo, isipan ay lagi lito-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyak ang nilalakaran. Hirap at lungkot ay naging pasan, tila ba wala ng katapatan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak ko ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak.
namamalas. Oh, oh, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Iwanag niya dahil sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas. Oh, oh, nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati tunay, o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap ay naparang. Buhay ko dati binago niya. Tunay, o Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong malilagat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Pupurihin kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong palagat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Papalapakan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mailagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Aawitan kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Tataas ang iyong mailagan, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Sasambay kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mailagat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Paglilingkuran kita, Panginoon, sa iyong kabutihan. Itataas ang iyong mailagat, banal na pangalan. Ikaw ang Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Ikaw ang Diyos na pumapatnubay sa aming buhay. Jesus lifted me up from the miry clay. He planted my feet along the King's highway, and that's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up, praise the Lord, to the highest place. He lifted my feet
up, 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 up. Jesus lifted me up from the miry clay. Oh, it led to my feet along the things I weigh. And that's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, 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 and He lifted me up, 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 up. Jesus lifted me up to the highest place. Oh, it led to my feet along the things I weigh. That's the reason why I'll sing and shout. For Jesus came down, down, down. He lifted me up, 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 up. Beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come to drink from this water, I promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If it is in dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink from this water, I'll promise to pour my spirit out for your sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. It's beginning to rain. Hear the voice of the Father saying, whosoever will come and drink from this water, I'll promise to pour my spirit out for sons and your daughters. If you're thirsty and dry, look up to the sky. It's beginning to rain. I've waited so long, but I saw what's wrong in not loving you. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long now, so you belong deep down in my heart. And they wonder, didn't love you from the start. You were my heaven, all is forgiven, I'm in love with you, Jesus. You put together my life forever, I will live for you. I was in pieces, wrinkled with creases, and taken. Now I live only simply to worship your name. I waited so long, but I saw I was wrong in not loving you, Jesus. It took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And they wonder, we love you from the start. I was confused then, lost in the road without spinning around, round and round. You stopped spinning and gave me a beginning from a solid ground. No life has a purpose, life not a secret since I found you, Lord. I must forever take me and never let me leave your word. I've waited so long, but I saw what's wrong in not loving you. Took me some years of pain, some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong down my heart. And you wonder why I love you from the start. I was confused then, lost in the road when I was spinning around. You stopped spinning and gave me a beginning from a solid ground. No life has a purpose, life not a secret since I found you, Lord. I must forever take me and never let me leave your word. I waited so long, but I saw what was wrong in not loving you. It took me some years of pain. I've waited so long, now I see you belong
belong deep down in my heart. And they wondering if I love you from the start. I waited so long, but so was wrong that loving you. It took me some years to face some tears, but you pulled me through. I waited so long now, so you belong deep down in my heart. And you wondering if I love you from the start. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great day. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great day. It's been a great day, great day. It's been a great, big, wonderful day in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great day. It's been a great day, great day. It's been a great, big, wonderful day in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great day. Once my life is easy, nothing satisfies. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy free. Jesus' love has made a change in me. It's been a great day. Glory! It's been a great day. Great day. It's been a great, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great day. It's been a great day. Great day. It's been a great, wonderful change in my life. Jesus' love has made a change in me. It's been a great day. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. There's a whole lot of people going home. By the signs of time, it won't be very long. Within a twinkling of an eye, we'll all be gone. There's a whole lot of people going home. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides, and that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. I've been redeemed
down to the garden to pray, I ask the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray, I ask the Lord, show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Glory! Happy, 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 happy in the Lord. Praise God! I'm a Christian, hallelujah, believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Panginoon ay awitan sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y mapupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Ang Panginoon ay awitan sa Kanyang. Kaming lahat sa'yo'y mapupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka ng buong mundo. Sabay-sabay tumayay, wag-aywan, buong lakas na umawi sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang tumayay, wag-aywan, buong lakas na umawi sa Diyos na buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Ang Panginoon ay awitin sa Kanyang kadakilaan. Kaming lahat sa'yo'y magpupuri, aming Panginoon. Itataas ang dakilang pangalan mo, pupurihin ka na buong mundo. Sabay-sabay ang tumayay, wag-aywan, buong lakas na umawi sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. Sabay-sabay ang tumayay, wag-aywan, buong lakas na umawi sa Diyos sa buhay. Kadakilaan mo, Jesus, ay tunay, sa pagpupuri kami mayroong tagumpay. I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, brother? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed, glory. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give a new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, sisters? You're blessed, you're blessed, you're blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. Blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give you new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen to us, how are you, my friend? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh yes, I'm blessed, and I know that I am, 'cause there's Jesus take control of my life. I'm blessed, and I know that I am, 'cause He promised me to give you life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever we go. And if you happen
consumers, how are you, brethren? I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed. And you know that I am, 'cause Jesus in control of my life. I'm blessed. And you know that I am, 'cause He promised me to give me new life. I'm blessed, 'cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you have consumers, how are you, Christians? Blessed, I'm blessed, for the Lord is my tower, and He gives me a power, glory, hallelujah, to tear down the works of the enemy. In a difficult tower, He will crush down the power, and bring the powers of darkness beneath my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power, and bring the powers of darkness and release my feet. For the Lord is my tower, and He gives me a power, glory, to tear down the works of the enemy. In a difficult hour, He will crush down the power, bring the powers of darkness beneath my feet. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name of the Lord, the Most High. Oh, Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord, the Most High. Jesus is the name of the Lord. Jesus is the name of the Lord. Oh, Jesus is the name of the Lord, the Most High. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, and all of my strength, all of my hope is in you, Jesus. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. I will praise you with all of my life. I will praise you with all of my strength, with all of my life, and all of my strength, and all of my hope is in you, Lord. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. My life is in you, Lord. My strength is in you, Lord. My hope is in you, Lord. Is in you, is in you. We're together again, praising the Lord. We're together again. One accord. Something good is going to happen. Something good is in His done. We're together again, praising the Lord.
the upper room when the Holy Ghost be poured out. It sounded just like the roar of a mighty wind, and fell upon every poured out again. And the wind that blew on Pentecost, praise God, blowing again. The wind's blowing again. The wind's blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. The Lord is going to the realm today, as the prophet told us said he would do. The same on the day of Pentecost, for you we worship great too. So open up your heart, let the wind blow. And the wind that blew us Pentecost is blowing, blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. So when the Lord is going to the world today, as the prophet Joel said he would do, so be the same from the day of Pentecost, for you we worship great too. So open up your heart and the wind goes in. You'll never be the same again. And the wind that blew on Pentecost is blowing, blowing again. The wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, the wind is blowing again. Oh, the wind is blowing again. The wind is blowing again. Just like the day of Pentecost, blowing again. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, o sa malaking hukuman. Si Jesus ay babalik na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ang tungo. Sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, o sa malaking hukuman. Si Jesus ay darating na, kapatid, handa ka na ba? Kasalanan ay iusin, sapagkat langit ay tungo. sabihin natin sa iba, upang sila ay maghanda, upang sila ay di parusahan, o sa malaking hukuman. There is a brighter life that's so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can fill the lonely empty feeling, He'll give you joy and happiness inside. No, you don't have to fully understand it, or try to comprehend it, hows and whys. And He will give you more than you can hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is marvelous. If you listen to think about it here. Your life is so exciting, and you can have this life if you decide. The Lord can fill the lonely empty feeling. Glory! And give us happiness inside. No, you don't have to fully understand it, or try to comprehend the hows and whys. And He will give you more than you could hope for, much more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that's great. You can experience something that is marvelous. If you let me see it, wag natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Glory, hallelujah! Sa bagay na di magagawa, di magagawa naman isalamat. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa, di magagawa naman salamat. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang
kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Hallelujah! Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon lang. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus ang siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Lakad-lakad wag umurong, si Jesus siyang katulong. Lakad-lakad wag lumingon, tagumpay ay mayroon. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawang halali. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, tungo sa buhay na walang hanggan. Aking puso'y may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-aawitan sa mga kamangha-mangha niyang gawa. Hallelujah! Siya'y nangako, babalik dito upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, sa buhay na walang hanggan. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my glory. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. I have a jubilee down in my heart. Have a jubilee down in my heart. Since Jesus set me free, I have a jubilee. I have a jubilee down in my heart. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magulan ang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magulan ang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. May kagalakan sa aking puso. Magulan ang tanggapin ko si Jesucristo. May kagalakan sa aking puso. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Lumawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Binihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagala, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Itong lalakaran, mga kristal na tatapakan. Ang mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. May kasiyahan, maya't maya, kung tayo ay naroon na sa Panginoon. May kasiyahan, may katuwaan, walang hanggan. Puro ito ang lalakaran, mga kasal, bakit mga luha ay papahiran, papalitan ng kagalakan. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive.
bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside, all over me, bubbling up inside, Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that's keeping me alive, my Jesus keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, it's bubbling up inside, it's bubbling up inside, bubbling up inside, it's all over me, it's bubbling up inside, my Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside, it's all over me, bubbling up inside, Lord Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bring the sacrifice of praise to the house of the Lord. We bring the sacrifice of praise to the house of the Lord, and we offer it to you. Sacrifices of thanksgiving, offer it to you. The sacrifices of God. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At dito natapos ating pag-awitan sa mga joyful songs para lamang sa ating dakilang Diyos. At tayo naman ay darako sa kasunod na pagpupuri natin sa pag-awitan naman ng mga solemn songs, mga malumanay na awitin na tayo pangunahan ng ating beloved soul leader, ating beloved brother Jan Aquino. At habang siya naghahanda, tayo munang lahat ay muling manalangin upang tayo samahan ng ating pinagkamamahal ng Jesus. Hallelujah, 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 ang mapagpala ng Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat sa iyong pangalan na may pinagkamamahal ng Jesus sa undalan ng beloved Pastor Valdez Stradalmeda. Maraming salamat sa pagkapal na pinagkalam sa amin sa araw nito. Sabay ito muli, sama-sama ka namin mapapurihan, maluwalhati, masamba at mapasalamatan sa Espiritu at sa katotohanan. At bago kayo patuloy sa pagpupuri sa iyo, kami lahat ay nagpapakumbaba, lumalapit sa ipaan sa mga nagsisisi sa kami nasumpungan sa pagkakasala, mga pagkakamali at pagkukulong. Ito may sa isip, salita sa gawa, patawarin mo kami, hugasan kami ng iyong banal na gusmag sa krus ng Kalbaryo at aming idinadala sa aming pag-awitan, pagpupuri namin sa mga solemn songs. Kabagan mo kami, muli mo kami samahan, kailangan ka namin, langisan mo ang bawat papurang awitin namin alis sa iyo. Tanggapin mo ito aming kamapalugdan at gamitin mo instrumento, magsilbin doon na spiritual na pagkapala, puspusin mo kaming lahat ng iyong napakatamis at banal na prosesyang aming kailangan at sundan ang beloved Pastor Valdez Stradalmeda. Amin ang naging nagkatugulin, aming madalangin habang sama-sama na pinaplayas, tinatalan sinasawi lahat, mademonyo gawa na kami mahadalang, malakas sa pagpapuri, sa kason, we bind the prayer kason. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Tayo patuloy na
sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Jesus, tayo pangunahan ng ating beloved song leader, ating beloved brother, Janjan Aquino. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless sa ating mga kapatid, beloved brother Joshua Villero, sa masayang awit sa ating malapit sa praise God. Abang kong lahat sa kapahintulutan na po ni beloved Lord and Preacher, ang pinakamataas ng pagpuri, paglati, pagdadakila, ay sa ating pinakamamalapay Jesus, the wall on earth, at pagalang po sa Pastor Willie Estrada Almeida, at sa mga pag-alala, nuwan tur ginagalang sa Pastor Lina Sermeda Praise God, and whole family of Almeida children, maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved manggagawa, sa pangangasiwa po, natin beloved ordained preacher, kaya Buboy Nyer, praise God, katuwang kanyang mananak, beloved Sir Divine Nyer, praise God, maging sa ating mga kapatid na dating mamaguan, at sa lahat po maminamhal ng nakantabay po sa ating webcast, maminamhal, maging sa Facebook page, maminamhal, maging sa YouTube, maminamhal, magandang oras po dyan, at magandang hapon sa more sa minamhal, tayo po'y magkaisa maminamhal na magpuri muli sa ating pinakamalapit. Gawin po nating panalangin, yung praise God, ang bawat liriko na ating awitin, praise God, sa ating malapit praise God, parang hindi masayang maminamhal yung ating pagparito, praise God, yung oras nating nilaan para sa ating pinakamalapit praise God. Madama po natin ang matamis at banal presensya ng ating pinakamalapit praise God. Sa more sa minamhal, tayo po'y umawit sa ating pinakamalapit praise God. Anong iwaga ng iyong pag-ibig, O Jesus, sa tulad ko makasalanan, di mo ako pinababayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, gayong ako sa'yo'y nagbabago. Pagmamahal mo'y walang kapantay, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Sa araw-araw ko pamumuhay, ako'y namamangha sa biyaya mong bigay. Kapag ako'y nalulumbay, ikaw sa akin ang siyang lumahamay. Buhay ko'y kulang pang ialay sa'yo, Jesus, sa kabutihan mong ibinigay. Di ko mabilang at matandaan anong nais mo, at ako'y susunod sa'yo. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako'y iyong gabayan, hanggang sa iyong kaharian. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, ang susumamo mo sa iyong patnubay na sa aking panglalakbay. Kalwalatian mo aking matanaw. Anong hiwa
iyong pag-ibig. O Jesus, sa tulad ko makasalanan, di mo ako pinabayaan, di man lang iyong iniwan. Patuloy ang pagpapala mo, ngayong ako sa'yo nagbabago. Pagmahal mo walang kapangkan, aking nadarama kahit ika'y binibigo ko. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, susumamo sa iyong buhay, sa aking paglalakbay. Mo'y aking matanaw. Masdan mo ang iyong anak, masdan mo ang iyong anak, iabot mo ang iyong mga kamay, at ako iyong gabayan. Handa sa iyong sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi. Pagsambay mananatili at sa'yo lulwalhati sa bawat oras at sandali, ay susunod sa'yo lagi. Salita mo mananatili sa puso ko, maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyong Panginoon, susundin ang kaloob mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa iyong Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging gintong panahon. Sa bawat oras at sandali, magpupuri sa'yo lagi. Pagsambay mananatili at sa'yo lulwalhati sa bawat oras at sandali, ay susunod sa'yo lagi. Salita mo'y mananatili sa puso ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa iyong Panginoon, susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa iyong Panginoon, upang ang bawat sandali
maging ang buhay sa iyong Panginoon, upang ang bawat sandali ay magiging iyong panahon. Ako'y maglilingkod sa iyong Panginoon, susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Hingalay maging ang buhay sa iyong Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging ito panahon. Jesus, ikaw ang nagbigay ng buhay at pag-ibig sa akin. Mula ngayon at kailanman, pupuri sa sambahin kita. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Kundi ba't sa'yo walang natatagpuan? Halika sana buhay na walang hanggan. Ikaw lamang ang kailangan. Hindi mo iiwan magpakailanman. Ang buhay may kabuluhan. Sa piling mo may kapayapaan. Wala nang iba sa puso ko isipan, kundi ikaw lamang, Jesus, ang kailangan. Iba't sa'yo walang natatagpuan. Halika sana buhay na walang hanggan. O bakit may pagsubok? Bakit dinararang sa buong hinulog, dinalisan upang tumibay, maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking tinalikuran, ngunit ako iyong binabalikan. Kung bakit pinili mo ko, iyong malim na lalapit sa paglilingkod. Nakakahuli, bakit ko siya
O bakit may pagsubok, Israel? O bakit pinararaan sa sabon? Hinuhubo, dinalisan upang tumibay maging tunay. Bakit sa aking paglilingkod ay dumaranas ng mga pagsubok? Ikaw ay aking pinalingkuran, ngunit ako'y binabalikan. Kung bakit pinili mo iyong malibit na lalaki sa paglilingkod ng kukulang, nagkamali. Bakit mo siyang pinili mo? Kung bakit pinili mo iyong malibit na lalaki paglilingkod ng kulang, nagkamali. Bakit ako ang siyang pinili mo? O bakit pinili mo iyong malibit na lalaki sa paglilingkod ng kukulang, nagkamali. Bakit ako siyang pinili mo? O Panginoon, halika, lumapit ka. Anak ko nawala, mga kasalanan mo ang nilimot ko na. Sa bigat ko tumayakap ka, at sa tuwi-tuwinan ay makapiling ka. Halika, lumapit ka. Anak kong nawala, mga kasalanan mo ay nilibot ko na. Sa bigat ko na mayakap ka, at sa tuwi-tuwinan ay makapiling ka. Ikaw ay pagod na sa iyong nadarama. Hallelujah. Ikaw ba hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, Israel, bukas lagi ang palad ko, naghihintay sa muling pagbabalik mo. Israel, hanap ako, nangungulila sa iyo, nangangarap na isang araw, Israel, ay makapiling ka. Di mo pa alam na mahal kita, at hindi ko hahayaan na ikaw ang mawala. Halika, lumapit ka.
purihin ka, hallelujah. Anak ko, nawala. Mga kasalanan mo at nilimot na purihin ka, hallelujah. Sabi ko na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka, hallelujah. Anak ko, nawala mga kasalanan mo, nilimot mo na. Sabi ka, puri ka, hallelujah, na mayakap ka. At sa tuwi-tuwi namin sa pahalilo, hallelujah, makapiling ka. Halika, lumapit ka, puri ka. Anak ko, nawala mga kasalanan mo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sabi ko na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Ikaw ba'y pagod na sa iyong nadarama? Ikaw ba'y hirap na sa iyong mga problema? Narito ako, bukas lagi ang Yes, Lord, hallelujah. Naghihintay sa muling pagbabalik ko. Hanap ako, nangungulila sa iyo, nangangarap na isang araw ay makapiling ka. Di mo pa alam na mahal kita, at di ko ahayaan na ikaw ay mawala. Lord, halika, lumapit ka, hallelujah. Anak ko, nawala mga kasalanan mo, nilimot na. Sabihin ko, mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Halika, lumapit ka. Anak ko, nawala mga kasalanan mo, nilimot na. Sabihin ko na mayakap ka at sa tuwi-tuwi na ay makapiling ka. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo na para bang nag-aalinlangan ka. Sa Panginoon nag-iisip ako, ano ang iyong gawin. Ngunit nananatili pa rin sa buhay mo. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo dumaraan lamang. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapalagay
makakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang posible sa Panginoon. Bakit minsan kay daling natin lumimot sa Panginoon sa oras ng tayo'y sagana na? Kapag dumarating na ang mga kagipitan sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag kay Jesus. Huwag mawala ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y tumaralaman. Asahan mo may handang tutulong sa'yo. Nag-iisa si Jesus Cristo. At sabi ng Panginoon, dumaag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Walang imposible sa Panginoon. Walang imposible sa Panginoon. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinis ang aking kasalanan. Ang puso ko inisinya sa tamis na kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa. Nalimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay natatama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay natatama kapag Jesus kapiling ka. Nagsimula ang aking buhay, magbuhat na siya ay natagpuan. Si Jesus ang siyang kaligtasan, nilinisan
aking kasalanan. Ang puso ko linisin niya sa tamis ng kanyang presensya. Nagkaroon ng bagong pag-asa, nalimot ang mga problema. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Sa piling niya ay mayroong buhay. Sa piling niya ay di ako nag-isa. Ang langit ay nadarama kapag Jesus kapiling ka. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig ang tunay magpakailan pa man. Buhat ng tayo ginawa kabili niya. Hindi ako ngayon nag-isa. Ang Diyos na may kapal kasama na. Pag-ibig niyang tunay magpakailan pa man. Buhat ng tayo ginawa kapiling niya. Buhat ng tayo ginawa kapiling niya. Buhat ng tayo ginawa kapiling niya. I'll just keep trusting my Lord as I walk and go. I'll just keep trusting my Lord, forgive His Son. The storm clouds there came the sky, over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. Hallelujah. He is a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. The storm clouds hurt and the sky over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk and go. I'll just keep trusting my Lord, forgive me so. The sun clouds hurt and the sky over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. And it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. The sun clouds hurt and the sky over the heavenly dread. I'll just keep trusting my Lord, He would
as a faithful friend. I can count on you to the very end. The sun, the dark in the sky, over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. As for me, I'll behold Thy face and righteousness. I'll be satisfied when all the greater light is. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I'll behold Thy face. As for me, I'll behold Thy face and righteousness. I'll be satisfied when all the greater light. I want to be just like you, dear Lord. As for me, I'll behold Thy face. How I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my holy hope. Thy great Creator became my Savior, and all gets fullness. The head of me, oh how I love you, how I adore you, my breath, my sunshine, my only Lord. The great Creator became my Savior, and all gets fullness. The head of me, down around the Lord. Living story, my God who Savior skin, and Jesus His name. But in a picture, who's on the stranger, and man of souls and I. God, He will get hallelujah. Oh, how I love you, how I adore. My prayer, my sunshine, my holy hope. My great Creator became my Savior, and all gets fullness. Well, had an even sa hallelujah. Oh, how I love you, how I adore. My prayer, my sunshine, my holy hope. The great Creator became my Savior, and all gets fullness. Well, that is He. Sadyang kailapit mo sa akin, upang ako'y iyong marinig. Oh, Jesus, sa'yo Diyos, ko'y nakarating. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin sa awit ko. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay. Pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, kung tunay na tunay. Ako'y iyong hanap na labis mo, huminahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Glory to God, hallelujah, hallelujah. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko
Sa'yo, Diyos, ito'y nakarating. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. Pag-ibig ko'y aking naramdaman, oh Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Ako iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. Oh, Kristo, Ikaw ay purihin. Sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko Ikaw. O kay sarap humawit, hawining makalahi. Puso mo'y humingindak sa duwa, sa galak, ligaya. Pagkarabang tumamo sa iyong inawit, nagunyi pati sa langit, sa luwan, sa galak, ligaya. Mga awit, mga langit, ibang ligaya sihotin na hindi kayang lumasan. Ano mga awit, mga sanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit nga'y masilan at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y humindak sa tuwa, sa galak, ligaya. Mga awiting makalangit, lutang at halu-haluyo, hibang ligayang sihoy-bukid na hindi kayang tumasan. Ano mga awiting mga sanlibutan, ang buhay namin noon ay nagdurusa. Ngunit nga'y masigla at masaya, magmula na si Jesus ay makilala. Where to get again, praising the Lord. Where to get again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is seen and saw. Where to get again, praising the Lord. Where to get again, praising the Lord. Where to get again, hallelujah. In one accord, something good is going to happen. Something good is seen and so. Where to get again, hallelujah. And praising the Lord. Magsama-sama tayo, hallelujah. Magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisa, hawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon di pagpapala. Magsama-sama tayo, gulat at halila, puri ka, hallelujah. Puri ka, Jesus. Magsama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Magsama-sama tayo, magkaisang hawitan siya. May mabuting mangyayari, mayroon ding pagpapalo. Sama-sama tayo, magpuri sa Kanya. Where to get again, praising the Lord. Where to get again, in one accord. Something good is going to happen. Something good is seen and so we'll get again. As praising the Lord, Lord, I will thank, yes, I will thank what you
want me to think. And I will say, yes, I will say what you want me to say. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will go, yes, I will go where you want me to go. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. Hallelujah. Lord, I will do, yes, I will do what you want me to do. And I will be, yes, I will be what you want me to be. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Oh, you must wait, wait, wait on the Lord. Just be patient, He will answer what you ask. He will tell us what to think, what to say, what to do, where have to go. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, breath? Blessed world, blessed world, blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus all of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, brother? Blessed, I'm blessed, I'm blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Jesus? You're blessed, you're blessed. I'm blessed with support and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. Blessed 'cause He walks and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, Christian? Blessed world, blessed world, blessed. I'm blessed and I know that I am, 'cause Jesus take control of my life. I'm blessed and I know that I am, 'cause He promised me to keep on your life. I'm blessed 'cause He walks with me and leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my friend? Blessed, blessed, blessed. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise. Come to praise our God. We come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah is the coming. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. Come to praise our
praise, come to praise Him. We come to praise our coming King. Our glory, hallelujah, He's the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Our glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord, in the name of Jesus, in the name of Jesus, oh, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. Glory to God, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I'm free. Yes, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and for me. Oh, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Just give me glory, glory, hallelujah. He's all and for me. I am perfect, I've made up my mind. I'll serve that Lord. I am the perfect, I've made up my mind. I'll serve that Lord. I follow wherever He leads me. I'll go wherever He takes me. I am determined, I've made up my mind. I'll serve the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. All living for Jesus of His life, I thought, serving, following Him, hallelujah. Living our life was all I thought. I know the things Jesus gave me, hallelujah. And nothing that satisfies like Jesus reading. He makes my heart be healthy. Walking in Savior's way, happy in more than say, living for He is my King. I'm living for Jesus of His life, I know, serving, following Him. Living our life, was all life, I know the sins Jesus gave me high. Nothing can satisfy like Jesus reading. He makes my heart be healthy. Walking in Savior's way, happy more. Living for He is my King. Oh, Lord, bring glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Her God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Her God is marching on. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory. Glory, glory, hallelujah. Her God is marching on. Oh, my, oh, Jesus is mine. My friend of Him, my friend of Cherry, my. Jesus is mine. Final time is mine. Oh, my, oh, Jesus is mine. My friend of Him, my friend of Cherry, my.
in the Bible is mine. Every chapter, every simple line, I'm trusting His holy vine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Cancel all praises, His mighty can see. Saving me, keeping me from holy shame. His wonderful is mine. Redeemer, praise Him. This is the day. This is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Oh, we will rejoice, and be glad of Him. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad of Him. But this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, this is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad of Him. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad of Him. Oh, this is the day that the Lord has made. How will it encourage His ways, give me my heart. How will it encourage God's sweet praise. How say that's the day that the Lord has made. How rejoice for His baby God. How will it encourage His ways, giving in my heart. How will it encourage God's sweet praise. How say that's the day that the Lord has made. How rejoice for His baby God. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Jesus made me glad. Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. How rejoice for Jesus made me glad. How will it encourage His wings, giving in my heart. How will it encourage God's sweet praise. How say that's the day that the Lord has made. How rejoice for Jesus made me glad. Thanks to God who pass forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God who pass forward. For Jesus heaven is Him. Hallelujah. Sons of God who pass forward. Free upon the conquering thing. Sons of God who pass forward. Bring the power of Jesus' name. He's the hope, I am the highway. He's the powder, I am the way. He's the whole, I am the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He's the music. I am the lamb and He is the flame. I am the flower and He's the fragrance. I am the bride to take His name. Sons of God, there must forward. Bring the power of Jesus in. Sons of God, who must forward. For Jesus, heaven is Him. Sons of God, who must forward. Real more the conquering thing. Sons of God, who must forward. Bring the power of Jesus in. Sons of God, who must forward. Bring the power of Jesus in. Sons of God who march forward. For Jesus ever the same. Hallelujah. Sons of God who march forward. For real more conquering sin. Sons of God who march forward. Bring the power of Jesus' name. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, oh, pumping of the sand, pumping of the sand, pumping of the sand. It's all over me, oh, pumping of the sand. Jesus, pumping of the sand. Hallelujah.
the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Alam po, kapurihan, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po, mga minamahal na sa YouTube po tayo ng pangalawang YouTube po ng ating banal na gawain nga minamahal sa buhay na patutunay, ihahag po ng ating mga minamahal na kapatid na pinagpala po, mga minamahal sa hapong ito, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy sa pagpapatuto, mga minamahal, malaya po akong bumabati una sa lahat sa dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang doble paggalang po sa ating minamahal, ginagalang ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. We always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Linas C. Almeida. Ganon din po sa kanilang mga anak, manugang nga po. Pinapakabot ko din po na magandang hapon sa ating mga beloved pastoral workers sa pangasiwa po ng ating beloved order, Peche, Boboy Nier, ating beloved sister, Bayan na kanya pong anak, mga minamahal kanyang daughter po, mga minamahal na kanyang katuwang po, magandang hapon po sa ating mga beloved elders na kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal ko, mga kapatid sa pananampalataya, mga minamahal, sa ating mga newcomer po, mga minamahal, welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada. Sa ating mga viewers po, mga live webcast viewers po natin, mga minamahal, magandang hapon po through Facebook live streaming, sa mga subscriber po sa YouTube, mga followers po natin dyan. Magandang hapon po sa ating lahat, mga minamahal. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, ating welcome po ang dalawa po nating kapatid na tinawag po ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga newcomers po, mga minamahal. Ang ating mga newcomers po natin, mga minamahal, magandang hapon po. Ating beloved brother Josepino Galit, beloved sister Emily Galit. Galing po sila ng barangay Manson, San Carlos City, Pangasinan. First of all po, palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ang gagawin lang po ninyo sa ating mga newcomers, sa ating mga viewers po, mga minamahal, sumampalataya lamang po kayo sa mapapakinggan nyo po, mga patuto po ng aming minamahal, mga kapatid na pinagpala po, mga minamahal. Dito po, mga minamahal, sa inyong mga gadget, nasan man kayong lupalop, mga minamahal, ay papagalingin po kayo ng ating pinakamamahal na sumampalataya lamang kayo, sapagkat dito po maraming gumaling sa mga radio program, sa TV program. Sila po inabot na mapagpalang kamay ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. Kaya po sa ating mga viewers po sa ibayong dagat, mga minamahal, kayo po sumampalataya at makikita nyo ang Diyos dito ay buhay, mga minamahal. Kayang-kaya niya kayong abutin. Kung ano yung pangangailangan nyo, mga kagalingan na wala pong kagalingan, makikita po nyo ang himala ng mahal na Panginoon. Narito po, basahin po natin ang mga pangako ng mahal na Panginoon sa lahat ng tao, mga minamahal. Dito po isa sa kanyang pangako, mga minamahal, sa awit 103:3, na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit. Who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy disease. Yan po, mga minamahal, ang pangako ng mahal na Panginoon, na lahat daw, mga minamahal, may karamdaman, mga minamahal, ay kanyang pagagalingin. Dito po sa Matthew, mga minamahal, 11:28, ganito po ang nakasaad, mga minamahal, magsiparito sa akin kayong lahat na nagpapagat ng kabibigatang lupa at kayo'y aking pagpapahingahin. Come unto me, all ye that labor and are heavy laden, and I will give you rest. Ito po yung pangako na mahal na Panginoon, mga minamahal. Lahat daw na nabibigat ang lupa, may mga karamdaman, mga problema, mga minamahal, ay lumapit sa mahal na Panginoon. At sila po, mga minamahal, bibigyan niya ng kapahingaan, pagagaling ang kanilang karamdaman, lulutasin po ang mga problema, mga minamahal. Kaya makinig po tayo, mga minamahal, lalo-lalo na po sa ating mga newcomers po, mga minamahal, sa ating mga viewers. Pero para sa inyo po ito, mga minamahal, upang malaman nyo na ang Diyos dito sa gawain ito, Jesus Miracle Crusade International Ministry, sa panguna po ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Linas C. Almeida, makikita nyo po ang Diyos ay buhay, mga minamahal. Ang kanyang salita ay ganap at mangyayari at magaganap, sapagkat ang Diyos ay hindi sinungaling.
Siya po'y banal, mga minamahal. Kaya lahat po, mga minamahal na inyong mapapakinggan dito, mga minamahal, ito po'y gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon na kanyang pinangako po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Kaya po, maganda po ang ating mga minamahal na kapatid sa pananampalataya na pinagpala po sa hapong ito, mga minamahal. Bali, apat po sila, mga minamahal. Maganda po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Pangalawa po, beloved brother Romeo de Guzman. Ang pangatlo po, ating beloved sister Bing Aquino. At ang huling magpapatuto po ang ating mahal na kapatid brother Fernando de Guzman. Bali, kwan lang po, maximum po natin ang 7 minutes, mga minamahal, sapagkat maigsi po yung oras natin, mga minamahal. Pwede po niyong habaan kung sa overnight po at malaya po tayo, mahaba po yung ating oras, mga minamahal. Ngayon po, limitado tayo, maximum po natin ang 7 minutes. Direct to the point lang po, mga minamahal, yung ating patutuo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Nida Bakuyag. Sundan po siya ng ating beloved brother Romeo de Guzman. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Dobling paggalang din po sa ating beloved Pastor Welgis Radalmeda at atin din pong inaalala mga turot aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda at bumabati po ako sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa